Simulan na natin ang part 9, Medalyon ng Pagkabuhay. Madali muna akong pinapasok ni Marisa at ng kanyang asawa sa loob ng kanilang tahanan. Ipinagtimpla ng kape at pinag-usapan ang susunod na plano kung sakaling babalik ang mga yun upang muling manggambala sa tahanan ni Marisa. Opinyon pa ng kanyang asawa na hihingi na ito ng tulong sa mga tanod upang abangan ng mga tampalasang namimirwisyo sa kanila. Gayon pa man ay inuna na muna ng pamilya ang seguridad ng kanilang anak na napag-usapan ng dalawa na doon muna ito mamamalagi sa kapatid ng kanyang asawa hanggang sa maayos ang usapinhinggil sa kanyang mga katunggali. At ang silid ng mga bata sa kanilang tahanan ipinaubaya na muna sa akin ng mag-asawa upang doon ako mamalagi. Hindi ko naman sila pinakialaman sa kanilang mga plano dahil usaping pamilya na yun at kung ano ang kanilang mapagkasunduan, sumasang-ayon lamang ako. Isang araw din akong walang tulog noon hanggang sumikat na nga ang araw na naubos lamang ang aming oras sa pag-uusap. Minabuti ko na munang umuwi sa aming tahanan upang magawa na rin ng pamilya ni Marisa ang pang-araw-araw nilang mga gawain. Dumating ako sa aming tahanan na nakakaramdam na rin ng antok. Subalit pinilit ko pa rin ang mga dapat na gawin upang hindi naman nakakahiya sa aking asawa at pamilya. Pinilit ko pa rin magtungo sa Uma. Ang bukid sa amin ang tawag ay Uma. Pagdating ko nga roon, nang hindi ko na kinaya ang antok, dagli akong sumandal sa isang malaking puno upang kahit papaano naman ay makapagpahinga at doon nga ay mabilis akong nakaidlip. Patid ko habang nakapikit ako sa mga oras na yun, may sumasagi sa aking isipan at meron akong naririnig na tila ba mga nagre-ritual habang tuloy-tuloy na nagsasalita na hindi ko naman maunawaan ang mga salitang yun. Nagising na lang ako sa muling pag-ugong ng pakpak ng isang bubuyog habang patuloy itong umaaligid sa akin. Napansin kong hindi yun normal na bubuyog at mayroong kumokontrol sa kanya na sigurado kong alagay yun ng barangan. Malamang yung nakatunggali ko noong madaling araw. Hindi ko rin napansin na nasundan pala ako. Dahil na rin siguro sa sobrang antok, nag-usal ako ng isang ora at iniihip ko sa bubuyog na nagmamatsyag hanggang sa mawala na ito ng balanse sa kanyang paglipad at hindi naglaon ay pumatak sa lupa. Malamang ay pinagpaplanuhan na rin ako ng mga yon. Dahil alam na nila kung saan ako naninirahan. Subukan lang nilang kantiin ang isa sa aking pamilya. Hindi na kami dadaan sa maayos na usapan, kundi sa pamamagitan na lang ng kanya-kanyang kaalaman na maaaring pumaslang sa bawat isa. Dahil nga hindi na ako muling makaidlip, minabuti ko nang kunin ang 2 piling ng saging na ilang araw ko na rin pinapahinog sa Uma. Balabalagwit ko yun, na ang ibig sabihin sa amin ng balagwit, yun yung kumuha ka ng isang kahoy habang inilagay mo naman sa magkabilang dulo ang saging at binuhat mo naman ito sa pamamagitan ng iyong balikat. Habang naglalakad naman ako pababa ng bukid at mayroong magandang sikat ng araw, may nasipat ako sa aking maliit na dinaraanan. Alam naman natin sa bukid, yung daraanan na kasya lang ang isang tao dahil ang kaliwa at kanan nito ay may mga damuhan na. Mabilis lang naman iyon. Sa isang idlap ay mayroong mabilis na dumaan na kung hindi ako nagkakamali, iyon ay isang sigbin na siguradong alaga ng isang mangkukulam. Mabilis iyong lumusot sa damuhan at malamang ay nagmamatsyag lamang sa akin
sa pag-uutos ng nag-aalaga sa kanya. Walang pinipiling oras ang sigbin, mapaaraw man yan o gabi. Mas madalas nga lang silang nanggagambala kapag sumasapit na ang kadiliman. Sambit pa sa akin ni Tata Uding habang ako'y patuloy na naglalakad. Pinaghahandaan na kayo ng mga yon at gumagawa na sila ng ritual para sa inyong dalawa ni Marisa. At sana lamang ay wag na nilang idamay pa ang inyong mga mahal sa buhay na wala namang kinalaman sa inyong pagtutunggali. Tugon ko naman sa mga sinabing iyon ni Tata Uding. Isa rin ho yun sa panalangin ko. Alam naman ho natin ang ugali ng mga yan. Hindi na ko kontento sa isang ginagambala. At ang gusto nila, kapag kaaway nila ang isa, idadamay na nila ang lahat. Nasa likod ko naman ho kayong dalawa ni Paring Kaloy. Kaya kahit papaano ay panatag akong haharap sa kanila. Pagbutihin mo, Toto. Dahil ang iba sa mga yan ay immortales na walang kamatayan. Pagkarating ko sa aming tahanan, nagpaalam ako sa aking asawa upang magpahinga. At kahit papaano ay manumbalik ang aking pisikal na lakas sa pakikipagharap sa mga nilalang. Nakaramdam ako ng bahagyang kaba sa sinabing iyon ni Tata Uding patungkol sa ilang immortalis sa mga yun na wala umanong kamatayan. Ipinagkatiwala ko na lamang ang aking sarili sa may likha na pinakamakapangyarihan sa lahat na walang makakatalo ng kahit na sino man. Dagli akong natulog sa aming silid hanggang sa ginising ako ng aking asawa upang mananghalian. Katanghaliang tapat nang mayroon akong marinig na yabag ng kabayo sa likod at sa harap ng aming tahanan. Tuloy-tuloy ang pag-ikot nun na para bang sa bawat paligid ng aming bakod. Patuloy itong nagmamatsyag. Hindi naman yun naririnig ng aking asawa. Gayon na rin ang aking inay at itay na abala sa kanilang pagkain. Matapos kong kumain ay tiningnan ko ito. Naglibot ako sa aming tahanan, sa harap at sa likuran. Subalit ni isang kabayo ay wala akong nasipat. Sa gitna ng sikat ng init ng araw, maya-maya ay bigla na lamang bumuhos ang isang malakas na ulan. Doon lang mismo sa tapat ng aming tahanan. Saka ko lamang napagtanto na tikbalang ang may pakana noon. Nagusal ako sa tapat ng aming tahanan mismo upang patigilin ang ulan na kagagawa ng isang elemento. Habang nakataas naman ang aking isang kamay na hinihiling ang paghinto ng ulan. Maya-maya pa yunti-yunti na itong nawawala. Kaya naman pagtataka ng aking asawa kung papaanong nangyari yun, samantalang tuyong-tuyo naman sa ibang paligid ng tahanan. Pabulong ko pang wika sa aking sarili. Eto na yun, ang simula ng kalbaryo. Kaya naman imbis na gawin ko pang ibang mga gawain, minabuti ko na lamang magdasal sa loob ng aming silid. At nang matapos nga ako, nagtanim ako ng mga baon na pangontra sa bawat paligid ng aming tahanan. Kinagabihan ay muli akong nagpaalam upang muling magtungo sa tahanan ni Marisa. Dala-dala ang ilan sa aking mga gamit espiritual na handa namang makipagsagupaan sa kanila. Batid ko ang lakas ng aking mga makakatunggali. Lalo na kung nagkakaisa ang mga yon at pagtutulong-tulungan kaming dalawa ni Marisa. Tulad nga ng paniniwala ng karamihan, kung iaalay mo ang iyong sarili sa may likha, wala kang dapat na ikabahala. Bandang 6:00 na ng gabi nang ako'y makarating. Kaagad na akong tumuloy sa kanilang tahanan at wala na nga roon ang mga kabataan. Sa araw ding iyon, doon muna ako mananatili sa silid
Hanggang sa dumating na ang aming inaasahan. At kahit si Marisa ay walang humpay ang pagdarasal, na akin namang naririnig sa kabilang silid. Maya-maya ay niyaya ko ng asawa ni Marisa. Muli itong nagtimpla ng mainit na kape. At sa kanyang pagbabalik ay nagwika ito ng, "Paring Toto, uminom ka muna nitong mainit na kape. Sana naman ay matapos na ang lahat ng ito. Labis na rin akong nag-aalala para kay Marisa. Aminado naman siya na siya mismo yung lumapit sa mga yon para maging kaisa noong araw. At ngayon na tumiwalag nga siya, ayaw namang pumayag dahil ang kumawala raw sa kanilang samahan ay papaslangin. Humingi na rin nga pala ako ng tulong sa mga barangay tanod. Pero sinabi ko sa kanilang katotohanan na hindi basta-basta yung mga nagmamatsyag dito sa aming tahanan na nasa lahi ng mga barangan at mangkukulam. Maglilibot na lang raw umano sila rito upang tingnan kung may umaaligid na ibang tao. Mabuti naman kung ganun pare. Hayaan mo at magtiwala ka lang. Lubusan ding makakawala si Marisa sa mga yon. Sa pagkakaalam ko ang dalawa roon ay kamag-anak pa ni Marisa. Sa side ng kanyang lola. Baka masaktan ko rin sila kung sakaling may gawin silang hindi maganda sa atin." Pagdating ng kalaliman ng dilim, 12:00 in punto na ng gabi, nang meron kaming marinig ng mga bahagyang yabag sa di kalayuan sa labas ng tahanan na parang hindi mapakali na pabalik-balik lamang roon. Habang nagbubulungan, kaya naman binuksan namin ang ilaw. Dumistansya ang 5 na aking nasisipat roon habang bahagyang nagkukubli sa may dilim na hindi na naaabot ng liwanag. Sinisipat ko ang 2 pa sa kasama nito, yung 2 babaeng kamag-anak ni Marisa. Wala na ang mga yun doon na siguro ay napagtanto nila. Napabayaan na lamang si Marisa sa kanyang buhay. Kaya naman 5 na lang ang naghihintay sa amin sa labas na gumagamit ng itim na kapangyarihan. Gustuhin mang tumulong ng asawa ni Marisa. Pinagsabihan na lamang namin iyon na manatili na lang sa loob upang hindi na ito madamay. Subalit nagpupumilit pa rin ito habang hawak-hawak ang kanyang itak. Kinalaunan ay pumayag na rin naman. Ngunit kung sakaling alanganin na raw kami, hindi na siya mag-aatubiling lumapit roon. Wala nang pinagkaibang sa mga iyon. Sa tinatawag na kulto, mas mataas na nga lang na uri ang mga ito dahil pinagsamang mangkukulam at barangan. Maya-maya pa, sa unang pagyapak ko sa lupa sa may pintuan, umadyak na ako ng 3 beses sa lupa. Sabay ihip ng usal na ang ibig sabihin noon, amin ang teritoryong kanilang kinatatayuan. Sa katahimikan nga ng paligid, papalapit na akong naglalakad patungo sa kanila. Habang nasa likuran ko naman si Marisa na nag-aalalay, na handang sumuporta sa laban. Hindi pa man kami lubusang nakakalapit, nang biglang may isang malakas na puwersang tumulak sa akin na bahagya akong napatilapon kay Marisa na nasa aking likuran. Pareho kaming natumba roon habang naririnig ko silang nagsisipagtawanan. Malamang ay sabay-sabay na tigalpo yun na ibinato sa akin. Kaya naman muli kaming tumayo ni Marisa at muling naglakad papalapit. Naisip ko lang na habang kami naglalakad, wag na sanang lumabas ang asawa ni Marisang si Albert upang hindi na ito mapahamak pa sa kadahilan ng malalakas ang nasa aming harapan. Wika ko pa nang huminto na kami na mayroong distansya sa kanila. Kitang-kita nyo naman, dihado, 2 laban sa 5. Pero hindi namin kayo susukuan. Kagad akong nagusal at iniihip sa 2 lalaki. Yung una kong nakaharap noong nakaraang gabi. Tumilapon yun na para bang mga bata. Habang si Marisa naman ay bumuelta sa 2 babae at 1 lalaki. Sobrang lakas ng binitawang yun ni Marisa.
na halos kumalas na ang kaluluwa ng tatlong tinamaan. Subalit mabilis lang na tumayo ang tatlong yun. Kahit napakalakas na ng salitang binitawan ni Marisa. Sambit pa ng isang babaeng mangkukulam. Marisa, huwag kang umasang matatalo mo kami. Kilala ka namin at halos magkakapareho lang tayo ng angking lakas at kapangyarihan. Hindi mo kami mapapaslang ng tigalpulang dahil ang tatlo sa amin ay immortal. Sayang naman dahil mapagkakalooban ka na rin sana ng ganitong buhay. Kaso, kinalimutan mo ang ating sinasamba at tumaliwas ka sa kanyang kapangyarihan. Tugon naman ni Marisa sa mga sinabing yun ng mangkukulam, batay sa kanyang nalalaman. Salamat na lang sa kapangyarihang meron kayo. Hindi ko na yan kailangan. At ang sinasabi mong immortalis na buhay. Oo, mananatili kang buhay dito sa lupa. Ngunit may takdang panahon pa rin para mawala tayo. Matapos magsalita ni Marisa, sa muling pagtayo ng dalawang lalaki, nauna kong tinigalpo ng salita. Nakita kong papaatras ang lima. Hindi ko rin alam kung bakit. Ngunit bigla na lamang may lumipad na liwanag na nanggaling sa aming likuran. 10 anghel yun na pinaligiran ng 5 gumagamit ng itim na kapangyarihan. Habang mayroong kanya-kanyang dalang espada na iginilit sa kaluluwa ng 5 yun. Bigla namang nagwika sa akin si Tataw Ding at Paring Kaloy na sila umano ang nagtawag sa 10 anghel ng simbahan. Sa kadahilan ng dihado umano kami sa pagiging immortalis ng tatlo sa mga yun na mahirap namang paslangin at ang makakagawa lamang ay ang mga anghel na mayroong kakaibang kapangyarihan. Nawala ng malay ang 5 yun na ayon pa kay Tataw Ding, kumalas na ang kaluluwa sa kanilang katawan at inihatid na sa impyerno. Mananatili pa rin namang buhay ang kanilang katawan. Yun nga lang wala na silang kakayanan at naghihintay na lamang sila ng kanilang kamatayan. Dahil sa ang magpapasya na ng kanilang pagpanaw ay ang ating lumikha. Bigla na lamang nawala ang 10 anghel, kaya dali-dali kong pinatawag si Albert ng tanod upang ipahuli ang 5. Dahil na rin umano sa paulit-ulit na pagbabanta ng mga ito noon kay Marisa. Dinakip ang mga yon hanggang sa umabot na nga kami sa pagsampa ng kaso na pumabor naman sa amin ang husgado hanggang sa makulong ang 5. Di naglaon, nabalitaan na lamang namin na sabay-sabay na namatay ang 5 yun sa hindi namin malamang dahilan at ang balita ay heart attack umano dahil sa init sa kulungan. Nakakapagtaka naman dahil iisa lamang sila ng kaso ng pagkamatay. Ipinagpasalamat pa rin ni Marisa ang mga nangyari dahil napag-alaman niyang tumaliwas na pala ang kanyang 2 kadugong babae na noon ay mangkukulam rin. Bunsod pa ng aming taos-pusong pasasalamat. Araw ng linggo nang muli kaming magsimba. Matapos ang misa roon, sinadya naming magpasalamat sa mga anghel ng simbahan dahil sa pagliligtas ng mga ito sa amin. Kakaiba ang mga anghel na yun na kapag nasa loob ng simbahan ay tila normal na tao lamang. Subalit kapag nakikipagdigma, makikita mo ang bawat isa roon na mayroong 6 na pakpak na ang alam lang natin sa pangkaraniwang anghel ay mayroong 2. Wika sa akin ni Tataw Ding at ang kanyang kapaliwanagan doon. Nakadepende yon sa antas ng isang anghel na mayroong maraming bilang ng bagwis na ang ibig sabihin lang nun ay nagkakamit iyon ng mataas na antas. Hanggang dito na lang ang pagbabahagi ng aking kwento. Maraming salamat sa inyong laging pakikinig dito kay Kaywaga. Ako nga pala ang itinago niya sa pangalang Toto na nagpapasalamat sa pagbabahagi niya ng aking kwento. Okay mga Kaywaga,
Hanggang dito na lang po yung pagbabahagi ni Toto ng kanyang mga kwento. Marami pong salamat kay Wagang Toto at marami kaming natutunan sa inyong pagbabahagi. Abangan ang mga susunod nating kwento. At kung may komento ka sa kwentong ito, maaari kang mag-comment dyan sa baba. Muli mga kaiwaga, maraming salamat sa inyong laging pakikinig dito sa Ang Iwaga.